Hindi. Wala pa yung
Ha? One, three. Yeah. Iya, deh. 160.
Kaya siya, wala yun. Bay, ako nga iba.
Isulat ko na lang yung nalawag ko. Wala ko.
Mi solo, dale.
Pwede ba? Ha? Hindi ko. Ano ba? Sige.
Ha? Ha? Ano? Ano? Kuya, hindi po.
Mama mo ba? Mama, Kaya, ang punan namin, anak, pero nakuha mo. Ako yan, so, sir. 45 ka mo. Oo, 45. 45. Tapos nang bigas ng gatos. Basta 45, 160 plus 45 nga rin lahat. plus 20, 180. 18 dapat. Ano yung sa 80. ano? Ayos na unang bike. Ano nga? Uwi ka na sa mama mo. Ano sa kuya? Bukas. Okay na. 50. 40 sana. Noon, tama na. Oo, may nakuha ni Dini 40. Balik na. Yan pa sana. Bukas
Ako na ba yan naman? Okay, okay. Sige, lubos ko. Yeah, on the day.
ina mo. Dahil naman ang kasi sa Korea. Dahil
Sorry. Ganda kaya kahit sa sofa, ako ito sa hindi. Naglo ako. Ika? Open na to. Makisama. Ay, sige. Ay, sige. Diyan ako dumago. Ito mo kayo ba? Ano mo, bully? Yung kasabag umaga. Dani. Ay, nagilid. Ito. Oh! Wala ka na. Dude.
Ha? Tumaas. Bigyan mo lang ako na 5 piso. Hindi dito guys. Na. Bob. Bak!
Tama na yung sagot. Hindi na yung pick up. Sorry. Sigurado. Sige, yun mo kung dapat.
Eh! Pero kanya ako. Siguro yun. May libro yan. Tungkulin. Ano ito? Ito klinik, klinik. Ipit na ako, Jay. Jay. Ipit na ako. Ibig pa gaan. Ipit na ako. Ibig na doon. Ipit mo to, ah. Ha? Loko. Ay. Ay! Ay, ganito. Wah! Ako! Tatagal. Kapag niluto sa Jay. Why? Ha? Hindi na po kasi.
Ay, God. Ay, kuya, pwede pa ba kala akong voucher na lang? Sa 5 eh. Ay, putang ina niya no. Yung ba saro? Just one shot. Ay, God. Ano ba? Baka talaga. Isipin na. Wala sa gamitin ko niya.
Nakuha niya nga ni Fred. Nakuha mo na kasi. Di ba nakabara? Ako na magkaro pa yan ko yung gift. Jay, ka ba nun makuha yan? Alam ko lang ito. Sa gilid ba ng paro kaya? Ay, naman. Ay. Kikingan. Wala ka pa rin. Wala ka pa man. Dapat ito. Ano man ito mga hindi? Sino yung talaga?
Nakaradila. Piling niya kasi natin, nabibigay. Wala pa ko. Wala pa siya.
Nalang tayo lang yun. Antay ka doon. Pangayos talaga. Iba. Talo pa. Ano ka na? Hindi ka na kasi. Akit ako dito sumbi. Ada. Ito? Yun lang ang tawapan ko.
Katabi. Okay, man. Hmm? Ano? Hindi. Papa rin yan. Yun po. Yaw na! Palitan na yung kasi kapag dapat gamitin mo yung lang ito. Paano mo na-check? I am drunk. Why that's the one? May klase siya agad. May klase siya agad. May klase siya agad. Gusto ko pala pala niya. Ano?
Ay,
Doon 5 ka po, kita. Doon 5. Alright, boy. Parang wala ka? Tao ka? Ha? Ito na may butag! Ha? Itigit ako ba na?
Pero misyon, iba na nga daw kung Mas, spiritual. Parang siya yun, hindi man James, tapos dua oras mat, duwang kawat palaan, Ako yung mga pinag- mas inukawat ka palaan, dali ka ng duwang, Yung alin ko, kasamantay mo. Yung alin ko, kasamantay mo. Hindi mo lang yan ang patay. Putang ina ka. Yan, paso, ikat pa. May pistol pa nga rin. Yan, kaya na daw. Lahat may siguro mapermiso. Wala naman ko din na
Okay yan. Makukuha mo ko ito sa ano. Ako, Ayos yan. Kumata. Ito. sabi ko nga ito sa Ano zone? Zone. Di ba pa sila si Mitso? Di ba yung budak po sa pangipulong ang yun na ito ngayon. alam mo. Ayos ka. Yo, pati naman tayo dito. Iba na. Yung bukan na. Iba. Iba ako tayo. Di ka sa bro. Anak ko.
Interson. Ako sa tura, ano to, para laro ko lang para ready ka ba yung gamit ka,
Lumalaman mo. Sa ito ko yun. Nag-check sa inyo, naka-online? Oo, hindi. Oo. Ano an? Ano? Yusef. Ay! Makasgasan. Pati man din. Pero sa kalendar ko. Para kumain ng mga tira. Pinirada ko. Hindi talaga na ito. Bawas. Ini gadan. Paksa. Ano ba yung nagabungan? Ako. Okay. Sa inyo ba? Madali. Bigla. Alam ko. Ay, mag-resident. Alam ko. Ito pa na yun. Ay, class. Class ko. Sabihan. Hindi ko. Makapal na buhok. Sa kaya. Masarap mag-isira na din sa nakakatabi. Hindi tabi isira mo. Pero, Hindi mo araw ito. Sa klase ko. Sige. kaya ko. Tumula ko. Gawin na ba na kamay? Balik. Sa iyo na daw ang sa iyo. Walot pa. Bakit mo na sa paigka? Take ano mo. Ikaw ba? Baka baka ako na. Patay siya. Patay siya. Sabat ko karupan kayo niyo. FTP. Ano? Bobo talaga. Oy, ah. Oy, ah. Uy, dapat pa yan si Kuya Julius. Oy, ah. Mas atul dapat. Mas daw sa nagtipan ako. Oy, ah. Yun. Oy, ah. Oy, ah. Oy, ah. Masarap mo kasi ka. Oy, ah. Dahil na dapat ito kasalap sa dito. Yung sisi, madam, ah. Pagkatrabaho ko sa... Pero na gusto ko Mura ito, 20K ka dahil doon. Oy, mo lang yan. kada bulan mo lang. 20K. Sinito pa kasi. Anong buntin mo sa araw? Bakit ka makulong? Ano kasi mo? Bakit ka makulong tayo? Ay, puta kain na ba na? Ako pa next. Ako mga... November ka. Di ako. Ay, huli pala no. Sa 5 pala ako. Oh, Saan mo? Hello. Dahil mga bata, yung sabi ko, sabi ko, ako ikaw na sa boat.
Ay, ini pinagagi dyan na pare. Anong burger? Burger. Pag straight pa nung ini pa ko manapos. Iyo. Iyo, ako lang sa konti sa secret. Araw ba ino yung... Naglas kita nga sana. Ya. Kung ya na, ito di. Yung naglas. Kami no Iyo. yung pa Uli, ang uli na barber. Ano pinagain? Open! Hindi siya yung sigaan. anong tagal mo? Siya yung tawag ko doon. Bawal na maglaog. Bawal na Bawal na mga pilihan. Bawal ang William. Ay! Bawal ang kuda. Ayaw na, ako na. Open sawan. Pwede book niya, di ba, Balo? Nakayat. Ito ba kayo para di? Sa 50 G's pa may bukas na ano. Uli. So, kaya, maninig lang. Yan, mga tigil. Uli. Ano na yun? Uli, mali. Yan, uli na siya, ate. Dahil hindi, dahil gawasan. Ito naman. Pero, ini ko ito. Malilig man sa side. Malilig man sa side. Pero sa inyo, Uli. Sige, bali daw 60. Bali daw 60. Low pay. wow. Nag-block ka? Ako na si Jay Dong po nandun. Tapos na, Ano lang. Kaya ba yan? baka, ako, si Bo. Ang tigol Ako ako. doon mo. Baka yung dali ako yan. Ako na doon. Baka mong garo sa kayo. Bol. Di ba kung maaawtangin? Dumugulong ako. Ikaw ka. Pwede man niya, maganda niya. Ako tatlo yayo. Eight. Eight then. Mama grabe. Ay, ano po? Galing. Pero siya sa may hirap ko kaya. Hindi ko alam. Iba ka natin. Big talaga magayon. Diba, Yung malanit, yun na, badayin yun. Pwede dun ang... Ika naman, Philip. Cup.
Ulo daw ano wala yun. Iya. Ano mo ba? Grabe man ini. Ang pangalan niya. Ay, no. Ano oh, niya portal mo na yun sa mga things siya ng lalaki. Hindi din. Gusto mo yung Ronaldo, dumaan ang Ronaldo. Naka-argal si Ronaldo. Terus kan, Pat, sige. May hindi. Bukas terus. Ball cup. Black cup. Sabi sa inyo. Pati yan ako. Maray, ka? At mamain Kailangan ko sa iyo, lagi ito na, kailangan ko pag nagkarap, sige. Ayun, ito to, ano ito to? Torpedo. Are you sleeping? Midfield. Are you sleeping? Ito na naman ako Brother John, Brother John, Maria away, Maria yung tawad mong ito. Search. Oh, yung pagkape. Ligato. Mga ano ba? Ang kinja ba yun? Ay, Oo, no. armitat magayon. Pero yan, militar. Paano talaga ang pagkape? Walang tinanong. Siyempre, yan masarap na. Bili na sinuwi na powder na ano, spray, salt spray. French crop. Ano ka ng French crop? So, no. Hindi pa pick up, baby.
No. No. Okay, okay. Very good, very good. No. No. Don't straight. Gawin ko na. Bikat ini na. May straight. Bikat. Ay, nakang. Ito, hindi talaga nagagaling ako sa iyo. Alam mo, lang. Hindi ka makinig. Sunod mo. Sabay, panalo yan. Lupit talaga na ganyan. Ganyan. Wag ka. Pamilya sa'yo. Da. Ine. Ah, ine. Straight ka lang. Ganyan. Lulupit talaga yun. Ang sabi ko ba? Umali ka hindi. Okay, sabi. Hindi na. Ang binjang. Ang binjang. Dapat, kinadlokot ko sa story sa may kataning ni Mabuntuan na lang umulog. Ano pa nga kayo part? Hindi ka. Ano? Number. Iyan. Itong lugar siya ko. Buhay ko. Ayun! Papaubog nga sila out. Ito na lang. Kaya mo na yan, makakusog ka din. Kung kaya saan, manuya. Lupit or lipid? Really? Sige. No. Yeah, papabuti nga sila. Lupit or lipid? Muli na sa ako ito. Pero bagay niya kayo. Kulo ko ito. Hindi man yan eh. Yun na kami pinaka-ano. Kabagay. Uy, siya. Ganyan, check it. Baka mo talaga siya. Message. Wala, magpugi. Putik lalaki.
Sugar na ni siya. Wala na. Ano yung daw? Okay. Puso sa pulo. Ba, lagi siya. Kaya nga yun, kaya Ano mo na yun? kaya ako kaya nga joke. Umug ka sana. Ayun siya. Teo. Lagi ng pa. Kami yan eh. Ay, sa house. What is joke? Sapat mo pa. Konti-konti. Oh, nasulit na. Dali man sila. Iwala ka sa imo. Madali man sila nga. Nagbawal sila sa ikot tara. Pili ko. Bawal. Wala man din mabait pare ko. Ano piso nga. Ko pakato na nagbayan. Isi. Dahil ka ko sa Lukson. Ay, nabuo. Hindi ako yung pala. Sinaging ba yun? Tulo. Hindi ano. Okay na tayo.
Dami sila mga picture. Lalo doon yung bato. Sino na pala yung tanong? Kunti lang lubos. Kailangan mo tanong. So, ano mo ba? Hindi pa sir. 1v1. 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 Ano yung bagaya po? Eyo. Oh. Oh, nag-live ka na ba? Basta mo yun, file. Agkan gibo mi sa imo. Wala ko. Iyo pa nagka-register kita lulubog ka kaya. Iyo yo, alam mo ka na. Sagit ko. Sagit ka. Yup. Dinaling ko. Angay. Ano yung ideya po? Diyan po, diyan po. Pero sa kung pinaka-sir, yan naman ang ibigay. Yan, yan. Kaming box. Ikaw bang extra na ano? Hindi. Mas gay, CJ. Ay, po.
Pwede ka po ano. Pwede ako yun. Pag subukan lang. Gusto yun naman yung mag-subukan. Diyan, din mo nga rin, din easy na siya. Kasali. Ano po? Kasali. Diyan, din Hindi mo na nga. po sabay. Hindi na po. Ano pa? Pinili. Pwede lang. Eh, chat. Wala na ako. Buwan ko, duro na. Uy! What ka siya? Ba't ka rin din? Mahal na po man. Kumain ng gawin na po yan. Okay. Yo. Tama. Nagpupusan eh. Tama. Pagsusuan kaya. Iya.
Okay. Twenty-four. Bill. Yan ako. Yeah. Hello to, jackpot. 15 ang painit. Kada ubos pa. 15 ang painit. Tapos pag hapon niya, Jackpot. ano pa, ano, pag talagang kain ko, dahil Jackpot. Malikuha po.
ano, Yara. i-coin. Kung yung ganyan, no? Ganyan, okay. Ano nga rin nagawa? Huwag niya dyan. Ito lang, kaya. O, pilit dyan. Ano, pe? Di ba? Ano? Para 4. Tutulog ko siya ng 5 na. 4 mas naman yung bukal ko. Para ano buka? Ay, check natin. Hold on sa ba? Alilis na ako. Uy. Oh. Utang kayo, nagkakon, nagkakon na. Ano? Hindi buhay ako. Ha? Pag nag-edit, pero word, kunyan, 5, kada word ba ka? 5. Kada word na rin. Pero kada linya, 5. Paano? Per page mo, 5. Paano kung ipatas yung kaputol? Pag mga dito, ayun, 5 nga eh. Kada word, 5. Ano, pero pala gusto mo, ikasito ko pera mo gusto. Sa comment. Okay, so dapat di ka matigil kasi mahal. Nalipit mo sa dapat. Kaya nilagay mo kasi di ka mabuti. Ulit sa din kung ano eh. Pwede siguro, kasi banda ko niyang so, ito, 25 ba ito? Yan ba ito? 5. Yan ba ito? 5. Ay, apat na talaga pala. Okay. Apat na talaga. Eh, nga rin, nabilang naman. Eh, ko niya, nabilang naman. Ito ko pa daw. Ito, pakto ka.
Pag-printan, pag may kamay din. Eh, pag ito na, rest naman. Pag ako picture pag picture ang print nila na ito, WP na photo. Kaya ito kaya, ang natin ko talaga ni Kiki, ang mga kami nagkawag para Kiki, yung kami nagkawag para Kiki. Ngayon ang mga kami para Kiki, di ba natin ba? Sabi ko siya. Alam nga yung mga Kiki. So, pag-picture man, yan na, eh, makasa baga, makasa niya. Dapat word, word. Pero pag word, pag WP, photo yan. Pag WP, smiling mo din yung file. Pinasa WP na photo. In-screen ka. Pag in-screen ka, photo yan. 5 yan. Then, edit ka. Kaya dapat, pag-araw sa iya, yun na, gumagana natin sa mga isip ka. Uy, maganda boy. Kaya naman makabilo ko yung... Kasi ako, Madagdag ka na kaya. Pupunta na yun ako. wala ko. Hindi nabili siya. Ayun, ano. Yo! Wala na ito libong mental. Wala mo, ito na yung tag mo. Bayad mo sa pagkakita ng tag. Bayad din ko natin. Pwede ba ko ang niya? Pwede na makuha niya. Santino, Alpesan, Oh, hindi na lang iba. Black and white lang sabi. Black sa background, tapos white sa name niya. Sa
Dali lang papel. Nanalo na naman yung nuno. Balikan ko na lang sabi, jawab mo na ano. 9. Masulat ko lang. Ganito, grade 6 yun. Mga pangalan. O ni ano. Ay, gano'n lang. Yung Ayun routine. na yun. Yeah. Yung anong grade 9? Anong kulay? Lolo, anong kulay ang grade 9? Kulay pula. Wait, nasa, may pangha. Ako. Ang galing po. Dira, saan lang natin sayang sa ano? Ang ganda. Pwede nga na ito. Oh. Yung or white na lang ang background tapos black ang mga letters. Ano sa exam nila. White na lang. Ano na yan? May ano na? May ano na? Isang salamin.
sigurado niya po, Cristo. Ikot mo sa may akin na sa tulong mga ako yung sunudan ko kaya. Puro lalaki. Puro lalaki yung Ngarana din na kang matalo mo lagi sa Manila. Ngaral po din. Pag-grabe sa ruwa sa Manila, grabe ang akilang ng araw. Labos sa Manila. Ngarana sa Manila. Dito naman ang ganda. Pati minimum wage ang income doon. Pero sa sobrang mahal na ang day, mahal ang bili, parang bali wala. Pero kung ang income mo, dito ka nakatira, ang ganda ng kaisip. Ito ang mga dati ko, lumatuwa kami. Isweldo na ito, pili. 60,000 ang sarong bulang. Pero anong mangyayari ito? Nag-swapon niya kayo, sabay ng kami. Ay,
ilalim. sa situation. Pero sa lugar ito mga aki, masyur kita. Nakalawit sa piyo, di ba ito ang panahon. Then, natin laki sa tinutunuan. Halos ito kantay pa ng firman bagayan na Para PUP, nasa sistema. Yan. Para problema kayo ito. Ang kina-aeroskill na bagayan, nakagawa din siya po. Ginawa kami na, hindi na may bansa. Akala ko ba gabos na ito po kasi hindi ko dito sa Pilipinas. Pero dahil naman ito, parang ka ng patakaran mo. Pero baga, durog nila. Kaya na yung satisfan mga tao. Pero wala lang tao ng pag-ibig. Ipon. Bakit wala Kasi mag-nurse ka doon sa US, Canada. Doon pa din na? Ang pirang akin niya apat, ang unang akin sumatuka lang, tapos tutulog, duman na sa... Oo, Ano na ito, mga nasyonal na ito? Oo, duman na talaga. Abong siya nalitis ng danduan, nagka-aking saro. Tapos, nainansong babae, si Ate Marlene. Matali, madali siya nakuha doon sa bangko. Tapos pinipay siya sa abong, sunod sa akin na sa abong. Ano yun? Ano na? Nagpuro pa siya nasa parang dedenusyon na. Hindi ko kayo yun. Ito naman mga kapit na yung tugal na sunod. So, kung sa kuya ko, ito ako kung tugal. Kung mila pa daw, nagkakit na paano naman, pero mabilang na kung sirang tao. Kapag ano ba gano'n, kung gano'n mga araw kaya naman natanggap na napig-interview ba ka sa visa, pag-apply ng visa. Siya nga ito, napipisilan. Nagduman nga rin ito kaya dati, illegal man. Pero ang file niya, bako pa may expression duman, ang file niya, sorry. Ito dapat mo, ang tuminalo mo gusto sa iyo, sa klase niya na nagkaroon ng sister. Ali sa ibang bansa, ito na tirig ko pa. Pero grabe, yung sa rin. Wala, mapanirin ka na naman. Kaya po, ng mga tao mo, may nakadeposit na 1 million. At ako ulit Ito nga, pero may mga ibay mga beso sa tao. May kabistado sa mga kwarta. Hindi po ito sa kwarta sa bata na siya. Yung ang tawag. Ang may mga mawagan ng certificate na may deposit ng 1 million. Mahalip kita certificate sa bangko na may deposit ka na. Ate Marlene kayo, 1980s pa. 80s pa ito nagduman. May makampata ka naman din yan. Pero okay lang na. Okay na. Pero kulang ang tao talaga sa inyo. Dumaan siya sa mga Toronto. Naman natin na nadaw ko sa Pilipino. Hindi ang mga Diyos nito. Dumanggawa mo yung pinakanta ko na Pilipino. Hindi na ito. Native engineer ito. Doon dito sa Pilipino. Tama ko ito mga Amerikano. Yung binuhay niya naman sa akin niya. Patapos niya sa akin niya. Taro. Ito, taro. PUP, taro. Sa FEO. Kapag hindi na mga Basta.
Kung laude. Pero ba tuwan ay natin ba ito? Ha? Daw yan. Yan ang ramyam. Jojo Siya po.
Dog siya. Ay, pero, ubo. Tapos ka na may tingin kita, no? Ay, tingnan mo. Abutan ka ng score mo, abutan ka ng score mo. Wala ka raw, hindi kaya kanayo. Yan, ngayon top, top. Yes, kada lahat. Parang medyo ng score niya, abutan mo niya. Pwede. Ano lang ako to? Ay, ganda. Bukan hal ini. Ay, boy. Ay, pero. Pero. Kapila din ka,
Zombie ka, tawa ako, yung iba sinunta ka. Buko ka lang. Ano, yan po, dagdagan na mga... Ratatouille! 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 Ito po. Alam mo ba dito? Number ka kaya? Number ka ba? Iyan pa ganyan yan. DJ. Alam nga yung mga isita ko yung... Ay, ito. Ganyan na ito. Nagparo. Yan na. Yung timbuboy na mahaba. Ang multing na mahaba. Itin ba ba? Ito na lang. Ratatouille! Skibidibib! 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 Pakakat! Pakakat! May purot! Ganun.
dati. Huwag ka mo na sa ano doon. Ano ini ko pun balik di uwi na nakaka letter ini oh ito rin. Ngayon nag-expect ko kung ba. Bakit nilagay? Binili ko rin natin. Gamitin ko rin eh. Pagyan mo nilagay digdi. Ayun na bumili. Mauubusin mo mo. $10 pesos.
Pero dito ang ginagawa ano, kamatis. Simple dish, pero ginagawa mo.
Dahil gusto mo na. Talaga. Kasi ito kung ano ba na. Sabaw. Tingnan, sabaw. At pag bumakalawang ano, Nagpwede ko ng kape. Bakit naman ito parang? Pagmula ang pagod. Madumi na yan. Tagal na yan dyan. Paano madumi na yan? Kung hindi ka nagawa, hindi ka nagawa. Utang urot ng kitchen yun ito. Bangun kecil ya kawan. Yung nagpasi pa pumunti ko pa. Yun talaga. Nagpalit ako dito. Duwan ito. Nagpalit ako dito na mo. You do? Hindi ko Video. Oo, padali mo ano. Sinusuko. Kawan na po.
Ano ulit mo ba? Ano ang sabi? Okay. Ito rin, sinagayan ka lang ako. Sinagayan ka lang sila. Hindi ka maganda sila? Yung na, Newton talaga. Oo nga, dahil nila. Ubus mo na yan. Tingkad na ano. Maganda. Pero kay mga nasa hindi man ako. Ka-prospect na lang. May kasi kita. May mail na kita. Baka magsarado na yun sila. Dahil ko mga bakal. Mukhang nga, yun na ito pa yung Good, good. Uy, na yung bubol. Diyan ba? Hindi ka matabol. Mail! Okay magkami mail. Mail! Mail! Ito ko yung bumuklos yung isa. Mail! Bukod mo ka lang yung ano. Wala sa ka, ha? Bukod. Mail! Sinabalik ko pala. Nasasangayip ka. Uy, nandito Wah, ba? si Buboy mo na bida. Dagito na nga nasa mo. Ikaram ko manamamot ka naman. Sabi nga, nagiling yung dudumabay-dumay. Isay. Ano ko na nga ito. Sabi nga, puta mo na kayo. Ako na kailing mo. Puta mo na kayo. Ba't ikaw mo sa ibon? Sabi na ibon. Hindi ko nagkintindi siya ibon. Sabi na ibon. Baka okay mo kami may. Punta mo na nga iyo. Dapat dito. Punta mo na nga iyo. Pinagawa ko mo doon. Punta mo gusto ko po yun yung position. Grabe ako na yun. Punta mo na nga iyo.
Ano? Nandun. Siguro kami. Ito mo naman yan. Ah. Natay siya ito ngayon. Ano ba naman mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo ba? Tama. Busy. Sama kayong Gigi ka. Ay! Ano? Nagkakaroon ako. Durang kami dito lang ang ganang wag ano. Nandito ako rin kami sa mga ganang. Nag-isip. Nag-isip eh. Nag-isip niya. Busy tayo. Kami ka palang ganun ba na? Puro ko ka lang kayo sa na. Pero ako na. Ah, mga putoy!
Kinilig nga ni si Ayub, no? No? Kinilig ka rin ba sa Ayub? Napang mga api. Ay, nga tubig. Siyempre. Hey, Zion! Take mga yung song. Yung mga kumakaroon sa balaw. Nagkaroon ng matinding data, nagkaroon ng pagkunay. Ay, dandakan sa namin. Ito pala, ginagawa na yung araw. Mag-sitting arrangement committee. Lord, namatay mo, Lord. Ha? Tagas mo nga. Kung yun, ako dyan. Ay, ba? Ano sabi na ano din? Normal. Normal eh. Oo. Dapat kahit mo na yung ano? Ano? Sila? Kulak ba ka ng Ano pang hirap sa inyo? Sabi mo talaga. Hindi, sabi niya, kailangan ka daan.
Doon. Doon. Hindi yun.
Boy, hey, hello? Yes, ikaw ba hello? Ikaw ba?
Ah, parang talaga nga yung lapa. Oh, where are we going? Parang, Ay, hindi. parang,
alit ka. Hindi ang tatas mo. Tatas mo. Ganda. Ganda niya. Ito na nga eh. Sige pa. Ganda ka mo. Ganda ko pa. Ay, ay, putang inang yan. Ikaw na pala yun. Ito nilagyan mo na mga ito. Ito na mga pinto.
Bandilala. Iba dito. Dito.
Bro! Oh! Kuya na may kalaban. Tanga mo.
pagpupulong ko,
Nice one. Nice one. Nice one. Ito naman yung Thank you.
Ano mo ko ng kapo? Ini sini. Ada ulang.
din ako. Pero sa likod mo naman.
Hoy! Sige na!
ko yung mga Ay, ang bobo ka. Na nga yun, bobo. Utang pa. Mayang gabon, ulo. Yan, di ba lang yan sa ko? Ay, di sa lang, isko ko. Sige na.
Kerap ka na? Kerap ka na? Meron ka mga kerap ka sa mga. Bakit ito manaarit yung bagay? Kung yan sa may, ano baga, Ha? yung sa may pito, ang tagi yung sa gilid yung baga. Oo, yung dito sa gilid. Ano ito ba? Mahal ka na eh. Telephone na ito. Nagalit na yung video tayo. Gago. Kung ka nga, dito na ano, ilang ka high school. Daw, daw sa Singapore, boy, daw sa Singapore. Ng Thailand, ng Thailand. Nakakaan ng asawa. Ano ba? Yan eh. Kita ka sa Philippines, so ay belong na sa Philippines. Love. Didn't taxi. Uy! Saan papunta? Hindi iyo. No, so. Kailan ba?
Okay. Asawa na lang siya. Ito.
Sabi niya, sasalat ko na daw, Maliban dyan, hindi ang sindi ko ilagay sa event, doon bigyan ng graph. Katang dyan, nagkaroon ng kanyang mukha, naglang taon na ito, nagkaroon ko sila, verification. Dapat galit ko na, dapat ko daw ako sa galit ko dito, sa naging principle sa mga. Kaya naman ang mga ito, kasi pag may mga ito,
bago ako gusto niya na parang ang fix naman niya, so hindi siya natin ko. Pero tumingin naman niya ng yan, kung natin ko, ang kasama ko ito, kaya parang nakagawa ko, magalit ko, pero dali niya naman ito bukas sa pinagaya para ito lang ako ito yung pa nito pero may walawan ko kasi pero ang pamilya ko dali pagkakasal sila pero napag ito din ako kaya nakarap na ito ano kapira ila pero ay isang na ito ano ba? Ito lang orang ito na pa rin. Pero sa Facebook, so yan, ano ba? Ito na kasi ito niya po, pero kung pang talaga nagagawa pang sa YouTube mo, dahil siya madalog na sa tuwakin dito. Hindi talagang ito, ito ba sa panahon, pero hindi naman pagkakit dahil ito mo ito, ito na meron ito sa kaya kaya sa mga mga talagang mga wala akong mga kapira kaya natin yung ano ito na gano'n mga kali na napilit siya ito sige mo na gawin ng kalit pero ito hindi ko lang ito ito na napilit ito ba sa diba tawag ito ng palitaan yun yung parang may mga din na yung kabalik mga din yan mga binarayan mo nahulog ko mas dito sa kabindi ako doon na ganun dito sabi ko yan nahulog naman yung tulad mas maganda. Kung ito, garobinan ito wala, filter ko lang ito para mag-review ko ang galit. Wala na mag-review mo. So, kung wala ka mag-review mo, mag-review mo. Pag-tingin nga na dito sa tingin mo mag-review. Kaya ang iba kayo ito, talaga mga mag-review, may respond yan sa mga tao. Mga mag-review, yan pala ang daka. Yung mga proxy lang daka. Pero ito lang daka ng sinanod. Ito ang nagbalik ito. Ito kung saan ito lang ang katulad ang binyang, mag-review kaya gusto ka dako ako na ito. Pero pwede ito lang mga pero may natin ito rin ako kami ilan yung trabaho nila. Again, ito sila. Katagawa na namin ito sa mga principal, police, pag-matronis na yan niya ako nakaka-start na ito. Then, may dyan magsuhuli. Kaya kami nila niya kwao. Uli ako tawag ito. Kaya kung ito, may sarap tawag ito na pinapundo ito. Kasi nakalita ko na nag-compromise pa ng Facebook. Kaya ito, gagawin ko na ito. Dahil tulangan niya, yung kapatid yung mga pinagpilag na estudyante, pero pinagpilag estudyante niya, diba? Pero paano ito nagkala na yung lang mo 30 estudyante? Pero mga pangarap ng estudyante. Ano mo ang lang isa mo? Ano yan? Kamay ng isang niya, isa na, very professional. Dahil ako nagkakalog na aga, ang tuloy na gusto ko. Ngayon, mga tagamalik ko kaya rin. Akin dito. Ayan eh.
Ako na ang bago sa aki. Yung napunta mo sa dyan. Ito. Napakapos. Ako din kasi ka. Hindi ako mag-flip. Yung pwede ko ba sila sa mga ating pa. Nilagay ko sa tabang ng school. Agad lang dyan yung notice na. Sige, nakapos pa rin. Ako ang mga pusenda. Ako yung magagawa niya. Ano yung mga nag-graduate yan? Paano yung magpupunta ka? Ako na yung ano mo, katrabaho ko yung RPN, ako siyang Western mo yung dalong na ako. Pero kami sila magagawa. Yung problema niya, nakatapos ko yung sila. Ang witness mo pa. Kaya, ako sinagalihan na talaga tayo na ako. Kapag namin sa kayo yung mga flies, nawala siya ng pag-direct niya. Kung makagawa siya, tumaw. Sabi nga lulipot mo, hindi wala sa okay. Nakibasa ko dati. Pero minagawa dito sa dalawang high school. Nagkaroon ko ng school. Pero pwede kung i-budget pa ito magurang ng sa tuyo na talent ko. Ito baga. Tapos baga nawa mga kayo sa sinisisyo. Ito, yan man na pag na rin yung sinay. Kaya dahil ang kinibukan magulang, nila ako din sa artist na natin. Kaya kung mag-executive na lang, kung saan ay 1,000 po na ito. Kaya kung mag-ito din mo rin, yan pa kahit lang ng 4th year pa rin. Sabi niya, kung hindi tayo maglaro, pero hindi ka sa ligat eh. Hindi mo ko ng bigwa. Tapos may nag-buwas yan. Dami nga rin ng kurso na yun, magpapamahal yan. Wala nga, hindi mo kung hindi mo hindi ay maglaro sa pangako. Pero mismo talaga ng mga kaya pag kailangan, kaya kung alam mo maligas din, ito magalit sa kasi kung may maganda rin so pagpapalawan mo yan ito dahil pati rin kami sa ano yan di Malamak Magali ganun sa pagpapalita marunong po ito mo sa Eric kami sabi ka ng football may pili yan ang relevant na yan okay ang tayo iwasan na yan ang pili sa football bago nagali naglawag po kapag gano'n ang pag-plano kami ito yung insultan pili na pumunta ako naman auto ko na ang taon dahil Pagka po na yung bakal mo yan lang ang pwede mo na isang din talaga na may mga pagsipan na may mga pagsipan pa ayun mga pagsipan yan magandang po kaya ano na mga kasibang siyempre pa kung ikaw ang gagawin makapagsisin mo na ito yung kasi tapos ay experience yung mag-aanan hindi system niya kaya tama tapos yung surat mo doon kung kaya kapatid sa pero pinipili mataasang tayo kumbaga sa mga disco hindi yung may LP pang digo na sila sila ka rin tutulad na kami mga siyempre sila naman siyempre ang ganda din sila talaga sabagay sila hindi mo lang yung portfolio yung mga oras ko tamati siya na pulis ka talaga sila kaya pero kaya nga yan pag isa yan, pag nangasay niya, yan ang mga nangarari ko na may kalay ko.
Yan ang mga kaya, yan ang gano'n sa talaga. Sabi yan, mga mga pulis. Pati ba na lang, kung may kaso pa ang nangyayari, pag niya na tulpo na mga liga. Kung ganda ka mga sinasali, pag hindi ka alam, hindi ka lang liga. Na-resign ko yung mga airport ko. Hindi, ako lang, ano rin. Ay, kulay ka po. Kulay ka lang. Alam mo yun? Dahil man nagbabae na. Paano to? Dahil ero, Huwag ka kaya. Wala ka na pero mali ba na pag nagamit na ito. Yan. huwag ka kaya ikaw, nag-iisip. Ang ubag niya, kung niya, ang bilog ko na mga pag zero, pero pa ublong, Ay, pero medyo pa ublong ang zero. Ang bilog kaya niya, ako, alam mo sa kanila, pero ang isa niya, pero sabi ko, ay parang sila gulat. Kaya ang bilog ko na marami, this ako, pag-aral ba kayo ng pa ublong, zero. Medyo may bumalik sa kuya, ano yung nagagana, may tiyo mo naman yun. Yung kuya na out mo na, hindi niya ako. Hindi ka ng pagkagamit na, may kapagalitan mo na kaya, hindi ako, luwa na ang talaga. kung mag-iilan ka, hindi ka wala. Kung coincidence, ako may nagkakita, ako pag inulugan, may nagkakita ako sa inulugan yung pagkagamit. Mga pag-pendot na na, pagkulang, Ano nga nagtulong sa isang metre? Binilig niya sa mga salit talaga ito. So, binilig niya na doon si Pizza na talaga lawas. So, kung sabi ko, baka naman ang sa Oo nga, wala ko yung mga dahil na ito. makilang pinag sa inyo ba? Pinig sa lawas eh. Nagapot. Oo nga, pagkakas ka. Hindi na nalagyan ako ng pagkakas. Hindi ano mangyayari, may gawin yung mga gagawin. Teka na, ito pa, ano ito? Komplikado man ako. Ang computer, hindi ba gawin doon sa gamit? Yan, ako ng Windows. Ang gamit ko, kanya, may sarili ako. Ay, Pero computer na lang kahit sa liyo ko lang ako sa nakulaw. Sa computer man lang. May sarili na wifi. Kasi parang wifi, kaya halati po ito na gano'n ang bigdala ng tao. Hello, kaya nga ako sa inyo. ay. Hindi ko mo Sarap ko eh. Narinig ko sa inyo lang. Hindi ko lang. Ang sarap ka. Mga pagkabahan yung dito. Talaga, ayan. Dahil ano yan, dahil hard disk, mabagad kasi yung memory card ka. Lalaki siya. Ganyan, yung computer, Windows application. Yung isa, ano matawag sa message nila, mag-download mo, ang kagaling siya. Aplikado mo, kaya general matawag. Pwede yan yung video na ano, nag-video din dahil na, ano ba ba, tablet. Yan, dito ang sakat ng keyboard. Tapos, mabakal sa daw, kaya na, LCD ba ba na ano. Kaya ano pa, program mo sa hindi ba natin eh, pero makabakal ka sa LCD. Kung sa ito ka makabakal ka sa inyo. Kaya lang, pero nga eh, napakala mo mga yun na, ang dalawa, bigyan mo sa clip na sa ito. Gamit pa rin sa ilang kasi dito siguro para ba yung mga dyan sa iyo ayun kasi kapag para grade na pero pakaya mo na rin ito sa ito ko ano dito ang dahil lang sa ita ano ito rin lang kailangan mo sa siya start hardware Oo, kung may isip mo na yan, mga naging kasama. Kaya example na ito. Depende mo ba? Kung ka ba ito? Depende mo sa
Ngayon, siguro mga semana. Wala yung magkaya ako dumaan. Masuk berapa bulan? Jangan lawak. Jadi begitu dengan komunikasi dengan orang yang